isa sa mga pinaka-favorite na saint is si Padre Pio de Petrachil na nakikita ko siya na yung image niya sa taxi or pinapangalan yung mga eskwelahan sa kanya o pati mga ospital at madalas pati mga kalsada. So, na-curious ako, ano ba ang life ni Padre Pio de Petrachil at bakit siya naging super inspiring? Uh, para sa mga, lalong-lalong na sa Roman Catholic Church. At nalaman ko na nung 5 years old pa lang pala siya, alam na niya na ang buhay niya i-dedicate kay God. So, ito ay isang bata na napaka-prayerful. Kasi saan ka naman nakakita ng 5 years old pa lang, iniisip niya na kung paano siya makakapagsilbi kay Lord. At uh, saka, um, sa totoo, hindi sila mayaman, uneducated yung mga parents niya, hindi nila alam magbasa. Pero dahil sa longing niya na matutunan talaga yung buhay ni Jesus Christ um, at yung Old Testament and New Testament, nagkikwento talaga yung nanay at tatay niya ng Bible stories kahit na hindi nila alam magbasa. So grabe ang dedication ng kanyang pamilya sa pagsisilbi sa Diyos. So um, actually sakitin nung bata itong si Padre Pio hanggang nung tumanda siya. So kala nga nila hindi siya makakapagtuloy na magtutuloy na maging pare. Pero dahil nga, naintindihan ng mga magulang niya, uh, it was his destiny, as God wrote it, na magiging um, sundalo siya ng Diyos. Nagtrabaho yung tatay niya sa US para mapag-aral si Padre Pio, para matuto siyang magbasa at makapasok siya as a priest sa novitiate ng Capuchin friars. So, Sinasabi noon na na madaming miracles na nararanasan si Padre Pio. Bata pa lang siya. Uh, meron pa yung instances na nagugulat na rin siya eh, Kasi may mga special healing ability siya na hindi niya maipaliwanag. At ang parang naiintindihan niya o oh, isa siyang empath. Nararamdaman niya yung iniisip ng mga tao bago pa sila mag -confess. So nagugulat yung mga tao. Bakit naiintindihan ni Padre Pio yung iniisip ko yung nararamdaman ng puso ko bago ko pa bago pa ako mag-confess at bukod pa doon uh, sinasabi nila noon na nakikita siya ng mga tao na nagle-levitate yung tumataas yung paa niya from the ground so yung parang medyo lumilipad siya so dahil doon ang daming milagro na nangyayari at dahil dito dumami yung mga uh, nagsisimba nagsisimba sa doon sa sa kumbento nila at isa siya sa mga unang nagsabi na magdasal, huwag mawala ng pag-asa at huwag mag-alala. Pray, hope, and don't worry. Lagi niyang sinasabi that God is in everything. Kailangan makita at maunawaan natin na ang Diyos ay nasa lahat ng bagay. So, isa yon sa mga inspirational thoughts or ideas na sinasabi ni Padre Pio. Napaka-effective niya as a priest na pinag-uusapan talaga wala pang social media noon wala pang Facebook um talagang word of mouth lang pero nag-spread yung news about Padre Pio dahil nakikita nila na napakalalim ng relasyon niya sa Diyos novitiate ng Capuchin friar so um habang nagtatagal lalo pang lumalalim yung mga miracles na nangyayari sa buhay ni Padre Pio de Petrachil na sinasabi nga nila na isa siya sa mga uh, tao na binigyan ng ability, to communicate with angels or the language of the angels ay naiintindihan niya. At bukod pa doon, ang dami talagang nahihil ng mga tao pag nagdadasal siya. So naiisip talaga ng mga tao, itong, tao, itong si Padre Pio talaga ay may deeper relationship with God meron pa ang instances na 20 days hindi siya kumakain. Wala talaga siyang kinakain. Wala siyang iniinom. Pero lalong lumalakas yung katawan niya. So nagtataka yung mga tao. Ano tong special ability nitong pare na to that kahit wala pang Facebook o social media noon, nag-spread talaga yung awareness. Sinasabi nila, bumisita tayo doon. Here is a man that is close to the heart of God. Uh, sinasabi pa nga lagi ni Padre Pio na magdasal, huwag mawalan ng pag-asa at huwag mag-alala. Sa English, na uh, sinasabi nga niya, pray, hope, and don't worry. Lagi niyang sinasabi that God is in everything. Kailangan makita at maunawaan natin na mayroon ang Diyos sa lahat ng bagay at hindi niya tayo pababayaan. Pero nga dahil super nagiging sikat na siya, syempre marami ding mga nainggit kahit na mga pare mismo, so sinasabi nila, kahit mga kapareho niyang pare, uh, sinusumbong siya sa Vatican, sinasabi na peke yan, he is, he a satanic, demonic yan. Hindi, yan, hindi yan, totoo na close sa heart ni God. So, tinatry nilang siraan si Padre Pio that for a time, uh, nag-conduct talaga ng investigations ang Vatican tungkol sa buhay niya at pinatigil siya for a time na mag-preach at uh, magsilbi sa simbahan. But thankfully, napatunayan naman lahat ng mga ito ay false accusation. So, nakabalik siya sa simbahan. At eventually, bumuo siya ng medical clinic para sa mahihirap noong 1947. Pero ang pinaka-ikinagugulat talaga ng mga tao kaya na-declare siya na isang santo is that siya yung may stigmata. Alam niyo yung mga wounds ni Jesus Christ nung pinako siya, 'di ba? May mga wounds siya sa palad niya, pati sa paa niya dahil sa pagkakapa ako niya sa cross. Nagtataka sila kasi si Padre Pio, kahit hindi naman siya nasugat, may lumalabas na na wounds o may butas sa kanyang kamay. So nung una akala nila gawa-gawa niya lang 'yon na uh, pero sa totoo nagulat siya, pinagdadasal niya nga sa Diyos kasi natakot siya. Bakit meron siyang sugat na Ah, tumutulo doon yung dugo. Tapos, ang weird pa doon, yung dugo na lumalabas. Hindi mabaho, hindi bumabaho. Amoy bulaklak. It was super fragrant, sabi nila na. Nagungulat yung mga tao at mga pare, hindi nila maipaliwanag. Sabi nila, anong miracle ito? Bakit yung mga wounds na sinasabi nila na parang kung paano rin nagdusa si Jesus Christ is eh, lumalabas dito sa kamay ni Padre Pio? ginawa pa nila in x-ray nila inimbestigahan nila sinasabi nila fake to in nila kapag maghihilom na yung yung sugat at kung bubuta kasi niya ba uli yung kamay nila pero hindi talaga nila mapatunayan na fake ito na kahit yung mga nag-iimbestiga kinilabutan na sila kasi wala silang mahanap na ebidensya na fake ito dahil nga dito nung namatay siya um, finally, talagang na-realize nila that they had to declare him also as a saint. Kasi yung impact ng life niya at writings niya and works niya at kung paano niya uh, i-diniscuss yung pagmamahal niya kay Lord, talagang ang lakas ng impact. Isa din siya sa mga nagsasabi na um, Uh, ayaw niya na kumahari yung mga babae sana, laging niyang ipinipreach na sana maging modest sa ating pananamit. Sabi niya, mahirap sumamba sa Panginoon kung uh, hindi mo alam igalang o irespeto ang iyong katawan, lalong-lalo ng mga babae. Kung ipinapakita mo lahat ng mga body parts mo at wala kang modesty, kumbaga, mahihirapan yung relasyon mo sa Panginoon dahil mau, mauuna talaga na makikita mo na ang katawan mo ay templo ng Diyos at kung nananahan sa iyo ang Panginoon hindi mo sisirain ang katawan mo sa pagpapakita nito sa kung sino-sino lang na tao. So isa din 'yon sa mga sinasabi na aral ni Padre Pio. At eventually yun nga uh, namatay siya. Pero yung stigmata niya nagtagal after 50 years intense at sinasabi pa nga na ang dami niyang nakikitang miracles and apparition uh, dahil dito. At sinasabi pa nga na sa mga writings niya marami daw siyang kinalaban nga din ng mga demonyo dahil nga minsan may mga nagkakatawan pa daw na tao na mga demons talaga para lang kalabanin siya. Pero even until the end talaga hindi siya pinabayaan ng Diyos. Ang ginawa nila after his death, uh, 40, 40 years after niya mamatay, hinukay nila uli yung katawan ni Padre Pio at nagulat sila kasi hindi pa masyado na agnaso. Another miracle na naman natang ginawa nila uh, dahil nga saint na siya maraming taong nagpipilgrimage at na-inspire sa buhay niya sa kanyang relasyon kay Jesus Christ at nag-aantay din ng miracle na ma-experience din nila sa kanilang buhay hinukay nila uli ang katawan niya at ngayon it is on display at uh, for a time minsan pwedeng dalawin mga tao na mga gustong mag-pilgrimage at gustong lumalim pa yung relasyon nila sa Panginoon. The Father, the Son, and the Holy Ghost. The Lord Jesus Christ. So yan, yan ang kwento ni Padre.